Ngayong umaga po, punta tayo sa Genesis. Genesis chapter 50. Mula verse 15 po tayo hanggang verse 21. Genesis chapter 50, from verse 15 to 21 po. Uh, nakita niyo na po ba? Uh, babasahin ko po mula verse uh, 15 Uh, kung nakita po niyo, sabayin niyo po ako sa inyong puso. At nang makita ng mga kapatid ni Jose na ang kanilang amay na matay, ay kanilang sinabi, Marahil si Jose ay mapupuot sa atin at lubos na gagantihin sa atin ang buong kasamaan na ating ginawa sa kaniya. At pinasabi nila kay Jose, iniutos ng iyong ama bago namatay na sinasabi, Ganito sasabihin ninyo kay Jose, Ipatawad mo, isinasamo ko sa iyo ngayon ang pagsalangsang ng iyong mga kapatid at kanilang kasalanan. At ngayon ay aming isinasamo sa iyo na ipatawad mo ang mga pagsalangsang ng mga lingkod ng Diyos ng inyong Ama at si Jose ay umiyak ng kanilang salitain sa kaniya. At naparoon ang kaniyang mga kapatid naman at nagpatira pa sa harap niya at kanilang sinabi, Narito, kami iyong mga lingkod. At sinabi ni Jose sa kanila, huwag kayong matakot sapagkat nasa kalagayan ba ako ng Diyos? At tungkol sa inyo, inyong ipinalagay na kasamaan laban sa akin, ngunit ipinalagay ng Diyos na kabutihan upang mangyari ang gaya ng sa araw na ito, na iligtas ang buhay ng maraming tao. Kaya nga, huwag kayong matakot, aking pakanin kayo at ang inyong mga bata, at kanyang inaliw sila, at kanyang pinagsalitaan, sila nang may kagandahang loob. Uh, up to verse uh, 21 lang po. Uh, Anyway, uh, ngayong Sunday service, uh, di ba yung lingkod ng Diyos po ay nasa Korea. <laughs> mga, uh, halos two weeks yung pag-stay ng lingkod ng Diyos sa Korea. Tapos, di ba dahil po sa mga gawain po natin sa ibang bansa, kaya siguradong yung lingkod din ng Diyos ay madalas, uh, wala dito eh. Kaya, pero anyway, kahit gayon pa man, dahil sa gabay ng Panginoong Diyos sa ating puso, kaya kayong lahat po ay nandito ngayong araw. Tama po ba? Para mag, magpuri and then magpasalamat sa ating Panginoong Diyos. Uh, anyway, nung last Monday po, Uh, nagkaroon tayo ng TGLC with Mind Education Specialist Training sa Mindoro kaya yun po ay pang tatlong pang third time ko eh na nakapunta ng Mindoro bago before pandemic di ba marami tayong event na nangyari sa mga uh, local churches Uh, through Mind Education. Uh, anyway, uh, last Monday po, uh, pumunta kami doon sa Mindoro, kasama ng Lingkod ng Diyos, and then ilang mga performers, tapos GNC. Kaya lang po niyo, habang ano yun? habang kami ay nakasakay ng uh, barko, actually, hindi yun yung first time ko na sumakay ng uh, barko eh, Siguro mga pang beses o anim na beses. Uh, even sa Korea pala, twice, nakasakay ako ng barko papuntang Jeju Island. Kaya, di ba, nung 2001 and then 2004, nakapunta rin ako ng Jeju Island nung, during World Camp. Kaya anyway, uh, habang ano yun, habang kami po ay nakasakay ng barko. Ah, uh, meron ako isang naalala eh. At that time, uh, kasi noong 19, 1997 po, narini uh, narinig ko yung gospel tapos naliktas ako eh. yun yung ano, yun yung first time po na narinig ko yung gospel. Uh, and then natanggap ko po yung uh, kaligtasan. Kaya after, siguro after one month ng aking kaligtasan, nagkaroon po at that time ng moneyless, hindi naman moneyless pala, uh, mission trip. Narinig niyo na po ba yung mission trip? Diba ngayon po sa ating church, uh, yung uso ay moneyless, uh, mission trip. Walang perang, ano yun, uh, paglalakbay. <laughs> Parang ganun po ba? Anyway, noon po, uh, yung pinakauso ay mission trip eh, mission trip. Kaya, yung mga lingkod ng Diyos and then mga kapatiran, uh, mupunta sa uh, iba't ibang mga province, katulad ng Bicol. Uh, Bicol. And then, noong 1997, nakaten po ako ng mission trip sa Marinduque, Marinduque. Meron po bang nakarating na sa Marinduque sa inyo? Wala pa. <laughs> Di ba doon, doon si Paso na may na dengue sa Marinduque? Kaya <clears throat> noong 1997, naka-attend po ako ng Manila mission trip, uh, no Maniles, <laughs> mission trip sa Marinduque. Kaya mula Batangas hanggang Marinduque, kailangan nang sumakay ng bark barko eh. Kaya sumakay kami at that time ng barko, kasama ng brother ko eh, brother ko. Uh, yung nasa bagong sikat, <coughs> si brother Herman. Kasi at that time, siya ay nagtitraining din eh sa mission school. Nagtitraining sa mission school. Pero hindi na siya tumuloy. <laughs> uh, hindi na siya nagpatuloy. Kaya anyway, alam nyo, abang nasa kalagitnaan, uh, yung barko, kasi at that time, masama yung panahon eh. Merong ano yon merong typhoon. Merong bagyo. Kaya yung, yung karagatan, talang sobrang maalon eh, maalun. Tapos alam nyo kung anong nangyari? biglang nawala yung biglang namatay yung engine engine eh, <laughs> ng ng barko nawala yung engine namatay yung engine kaya nawala ng kuryente di ba sa loob ng barko tapos at that time ay sobrang madilim yung kapaligiran dahil may bagyo eh may bagyo as malakas yung alon <clears throat> malakas po yung alon eh. Kaya alam nyo at that time, alam po nyo kung anong nangyari, sobrang ano yun, nagpapanik yung mga tao eh. Sobrang nagpapanik sila. Merong mga ano yun, ah, kababaihan na umiyak na. Dahil iniisip nila, ah, siguro ito na yung katapusan ng buhay nila. katapusan ng buhay nila eh. Pero alam niya, sa loob ng puso ko, ako rin siyempre, eh, dahil kaliligtas lang, meron din akong takot eh. Meron din akong takot. Naku, paano kaya pag lumubog itong barko? <laughs> Kasi at that time, kaliligtas ko lang. Tapos, single pa rin ako eh. <laughs> Still single. Binata pa. Ang edad ko yata noon ay 26. Uh, 26 years old. 25? 26 yan <laughs> Kaya nakita ko yung mga tao, na, na, yung mga pasahero, talaga sobra silang nagpapanik eh. Siyempre, nag-aalala sila sa kanilang buhay. Tama po ba? Ah, naku, anong mangyari? Kaya ako rin, maraming ano yun? Uh, Ibat-ibang kaisipan eh. Ya, yeah, bakit pa ako sumama sa uh, mission trip na ito? Ano ba kasing gagawin namin? Kasi yun yung first time ko po eh. Na... Makasama sa mission trip. And then, di ba kaliligtas ko lang after siguro one month pa lang eh. Kaya totally, wala pa ako alam kahit anumang bagay. Kaya sa puso ko, pagka lumabog itong barko, sigurado. <laughs> mamatay ako eh, mamatay ako eh. Kaya sobra akong nag-aalala eh, sobra akong nag-aalala pero, kaisipan ko lang pala lahat. Dahil tindihan niyo. <laughs> kaisipan ko lang lahat pala. Ito eh. Hindi pala ito yung katotohanan. Kasi kung totoo, di sana patay na ako. Tama po ba? Pero hanggang ngayon, kahit lumipas na yung 26 years, still, ah, buhay pa pala ako. <laughs> Pero anyway, habang ano yun? habang kami ay papunta ng Mindoro, uh, <coughs> biglang naalala ko eh, itong karanasan ko uh, before, nung kami ay pumunta ng mission trip sa Marinduque. Kaya, uh, sinabi <coughs> May nag-message sa akin, si J.R. pasor Pastor, malakas yung, ano yun? malakas yung ulan dito ngayon sa Mindoro. Sabi niya, malakas yung ulan. Kaya sinabi ko sa isang sister, Sister, alam mo ba malakas yung ulan ngayon sa Mindoro? Tapos sinabi ng sister na ito kay Pastor eh, Pastor, malakas daw po yung ulan ngayon sa Mindoro. Alam niyo kung anong sagot ni Pastor? Eh ano naman ngayon? <laughs> Sabi niya, eh ano naman ngayon? Kung malakas yung ulan sa Mindoro. Kaya alam niyo, nung narinig ko yon. ah, si pastor, di ba, si pastor ay, kahit merong ganong situation na mukhang mapanganib, pero hindi siya, ano yun, nagwo-worry sa puso niya eh. Naintindihan niyo po ba? <laughs> Kaya, yung lingkod ng Diyos ay lingkod ng Diyos. Tama po ba? Yung lingkod ng Diyos ay uh, lingkod ng Diyos. Ah, ako ay tao lang na madaling nag-worry, nag-aalala. Pero nung narinig ni Pastor ang ganitong salita, ano bang sagot niya? Eh ano naman ngayon kung may ulan? <laughs> Ibig sabihin, hindi ba tayo pwedeng tumuloy sa pangaral na Ibanghelyo? O tutuloy tayo? Tutuloy tayo, hindi tutuloy. <laughs> tutuloy. Kaya uh, during two days uh, event, dahil yung, yung place din po ng ginanapan ay uh, malaking church but without aircon eh, without aircon. With electric pan. Naintindihan nyo? With electric pan lang eh. Kaya si Pastor din, uh, siguro medyo nahirapan konti <laughs> kasi Sobrang init eh. Sobrang init. Ha? Sobrang init. Sobrang talagang init. <laughs> Kaya ako rin, habang, ano, habang nakaupo rin, uh, si Pastor ay siguro mahirap. <laughs> sobrang mahirap. Dahil tala, sobrang init eh. Uh, itong uh, church nila. Church nila eh. Kaya sinabi namin sa kay Pastor Chet, Pastor lagyan mo ng aircon. Eight. Walong aircon. <laughs> walong aircon. Uh, kasi malaki po yung church nila eh. Pero wala nga lang siyang aircon eh. Electric pan lang. <laughs> Kaya sinadjust namin na lagyan niyo po ng aircon. Ito ay uh, walong aircon. Kung gano'n maganda. Kasi alam niyo po kung sino yung umaatin doon sa church nila? Yung mayor eh, mayor. Eh, tapos mga doktor. Di ba, yun, yung, yun daw po yung mga attendees nila eh. Mayor, doktor, teacher, ano pa. Siguro may mga ibang mga businessman. Pero mahirap maintindihan. No aircon. <laughs> Di diba ba ba? Kaya, di ba yung mga brothers and sisters sa ating church, dapat kayo magpasalamat eh. Kasi every time kayo umatin dito, komportable. Eh. Tama po ba? Di ba? Malamig. Ano pa? Tapos yung salitarin, ito ay, di ba, mapagpala. Kaya, ito talaga yung pinakamagandang place na ibinigay ng Diyos sa ating mga ligtas itong church eh amen, amen. kaya bawal po umabsent <laughs> uh, anyway <clears throat> uh, last last week po di ba nabalitaan nyo mga ilang uh, kapatiran pamilya ng kapatiran ay umanaw. kaya yung last na namatay ay yung father ni Sister Tintin. Sister Tintin. Kaya ako po ay pumunta doon sa Lamay kasi nag-request po sila na magkaroon po ng funeral service. Eh. Dapat si Pastor, pero dahil narinig ko na bumaha daw eh sa lugar kung saan nakaburol yung father niya. Kaya sabi ko sa lingkod ng Diyos, uh, uh, so, pwede po ba ako na lang, <laughs> ako na lang yung pumunta doon para magsalita? Kaya yung lingkod ng Diyos, sige kung ganun, uh, ikaw na lang yung pumunta. Kaya alam niyo, pagdating ko sa place kung saan nakaburol yung father niya, nakita ko eh, yung tubig, hmm? Nandoon yung mesa and then mga chairs. Kaya alam niyo sa oras na yon, talaga sa una, magsasalita ba ako? <laughs> Kasi kailangan ko lumusong doon eh, sa tubig. Kasi yung mga nakikiramay at that time, nakaupo sila eh. Tapos yung paan nila nakababad sa tubig. Nakababad sa tubig. <laughs> Yun, yun ay ano yun, for the first time na experience ko eh. Ha? Na nagsalita na, ano yun, nakachinelas, nakalilis yung slacks. <laughs> nakalilis yung slacks ko and then nakachinelas. Pero anyway, di ba katulad ng sinabi ni Pastor, uh, wala tayong ibang focus, kundi Mangaral lang ng ibang eh. By all means. Tama po ba? Kaya, nag-decide ako sa puso ko na ito pala ay magandang chance na ibinigay ng Diyos para mangaral ng gospel. Kaya hindi naging hadlang kahit na bahay, eh, kahit, bah kahit may tubig. Kaya, <clears throat> nung time na yon, Nagara uh, nangaral ako eh, nangaral ako ng gospel. Diba sa John chapter 1 verse 29, ano daw po yung nakalagay doon? Diba lahat, lahat kayo kabisado nyo yun? Meron bang hindi kabisado itong John 1.29? Kung hindi, kung hindi kabisado, ibig sabihin, hindi pa kayo ligtas. <laughs> lahat po kayo, kabisado nyo, John 1, 29. Sa diaris, kabisado mo? Mga hindi ligtas ha. <laughs> Di ba, nakalagay doon ay, Behold, the Lamb of God, which take it away, the sin of the world eh. Narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng buong sanglibutan eh. Ganito, di ba yung nakalagay sa John 1.29 eh? Ganito yung sinigaw ni Juan, Bautista. Narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanglibutan eh. Ano ibig sabihin? Ano ba yung dapat maging reaksyon natin? Pag narinig nyo ang ganitong salita, Behold, the Lamb of God, which take it away the sin of the world. Kung ganon, ano po ba dapat maging reaction natin sa puso natin? Seryoso lahat. <laughs> ano po ba dapat? Ano po ba yung dapat maging reaction sa ating puso? Ha? Huh? Pagka di sa service, napakadaldal niyo. <laughs> ano po ba yung dapat maging reaction sa ating puso? Pagkarinig na, Behold the Lamb of God which taketh away the sin of the world. Ano bang dapat maging reaction sa puso niyo? Ha? Masaya lang? <laughs> ah, ibig sabihin pala, My sin already ano yun? Ano yun? Ha? Ang kasalanan ko ay wala na pala eh. Wala na pala sa akin eh. Kaya alam nyo, habang ako ay ano yun? sumisigaw sa oras na ito, sa oras na yon, Merong isang babae, tumayo eh. Tumayo. Merong isa, hindi pala tumayo. Biglang nagsalita eh. Kaya sabi ko, di ba sabi ng John 1.29, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng buong sanglibutan eh. Ah, ibig sabihin, ang kasalanan natin ay lahat. Inalis na, inalis na eh. Pero meron isang babae biglang nagsalita. Sabi niya, hindi pa po inalis lahat. Sabi niya, hindi pa po inalis lahat. <laughs> nagulat ako eh. Kasi ito yung pinaka ano yan, mensahe, di ba? Yung John 29. Pero bigla siyang sumagot. Sabi niya, hindi po inalis lahat, sabi niya. Hindi po inalis lahat. Sabi ko kung ganon, anong kasalanan ay hindi inalis ni Yesus, sabi niya. Ano bang kasalanan ay inalis lang ni Yesus? Sabi po, sabi ng babae, kasalanan lang ni Adam, sabi niya. <laughs> kasalanan lang di, kasalanan lang daun ni Adam, sabi niya. Yun lang daw yung kasalanang inalis ni Yesus. Kaya talaga, sobra akong nagulat. Ah, oh, meron palang ganitong tao na mahirap. Makaunawa, naiintindihan nyo? Sa salita ng Diyos. Kaya sabi ko, kung kasalanan lang ni Adam ay inalis ni Jesus, paano ang ating kasalanan? Maalis. <laughs> Pero anyway, noong oras na yon, medyo ano yun, na, na, kinontrol ko lang eh, yung sarili ko. <laughs> Kasi maraming mga nakikinig eh. Almost mga 50 ata, mga 50 at that time, yung mga nakikinig. Kaya, <clears throat> binaliwala ko lang ito. Tapos, continuously, uh, nangaral ako eh. Hanggang sa pinakahuloy. Huli. Kasi nakita ko sa mga tao doon, ilan sa kanila ay mayroong mga interes. Kasi di ba makikita natin sa mata nila kung sino yung may mga interes? Parang sa oras na ito, makikita natin eh. Sa inyong mga mata kung sino yung may mga interes sa salita ng Diyos. <laughs> Tama po ba? Kasi every Sunday, hmm? every Wednesday, Friday, hmm? even sa Zoom, Zoom man, face-to-face -face man, ma, ma, madaling malaman. Huh? Di ba pag umatin kayo sa Zoom, ah, mukhang walang nakakita. Pero hindi. Alam nyo sa screen dito sa church, mayroong malaking screen eh. <laughs> Nakikita lahat ng attitude nyo. <laughs> sarap ng salita eh. Kung sino yung mm, kumakain. Ah, tapos sino yung, ano yun, cellphone, Sino yung umaandap-andap na yung mata. pero mm? <laughs> Meron kaming paborito dito eh, na every service. Ah, kahit hindi sinasabihan, automatically natutulog. <laughs> Hindi ko nababanggitin babanggitin sa inyo, ha, kung sino. Tingnan nyo na lang yung katabi nyo. Ah, tingnan yung katabi nyo. <laughs> Parang isa lang yata yung tinitingnan nyo. Ha. <laughs> anyway, uh, ako rin po talaga nagpapasalamat sa Panginoong Diyos. <clears throat> dahil sa mahal na ibanghelyo, di ba dahil sa kaligtasan, na ibinigay niya sa bawat isa sa atin eh. Kaya, <clears throat> uh, ngayon po, di ba itong binasa natin sa Genesis uh, chapter 50, tingnan po natin. Uh, verse 15, At nang makita ng mga kapatid ni Jose na ang kanilang amay na matay, ay kanilang sinabi, Marahil si Jose ay sa atin, at lubos na gagantihin sa atin ang buong kasamaan na ating kinawa sa kanya. Kaya dito po sa Genesis chapter 50, uh, hindi na po natin binasa, di ba, mula Genesis chapter 1, uh, Genesis 50 verse 1 kasi kabisado na itong kwento eh. Kaya anyway, uh, kaninang umaga, binasa ko po itong kwento ng Genesis chapter 50. Tapos, Genesis chapter 37, 39, 40, tapos 45. Kaya ito po yung... Uh, binasa ko eh na chapter kaninang umaga sa Genesis 37, 39, 40, 40, 40 45. Kadiba dito sa Genesis chapter 30, 37, uh, diba si Jose po ay uh, nanaginip? Ano po bang panaginip na napanaginipan niya? Una, ang panaginip na napanaginipan niya ay, meron daw uhay, naintindihan niyo? Na, nagsi, na sila ay nagbibikis, tapos bigla daw tumuwid eh, tumuwid. Yung uhay. Tapos yung labing isa ay yumukod eh. Yumukod daw sa kanyang uhay. Anong narinig ng mga kapatid ni Jose, ano bang interpretation nila tungkol sa panaginip ni Jose? Ah, siguro siya ay papanginoon sa amin. Di ba ito yung sabi nila? Ikaw ba ay papanginoon sa amin? Yun yung interpretation nila eh. Pagkatapos siya uli ay nanaginip. Ikalawang beses. Ano po yung panaginip? Buwan at araw. Tapos labing isang bituin. Naintindihan nyo? Ay yung mukod eh. Kaya pagkarinig nila ng panaginip ni Jose, mas lalo silang nagalit. Mas lalo silang nagalit eh. Pero doon sa kwento na yon, si Jacob, di ba yung kanilang ama, pagkarinig niya ng panaginip ni Jose, iningatan daw niya sa kanyang pag-iisip eh. Pag-iisip. And then alam po niyo, mula, mula, mula sa kanyang panaginip, doon na nag-start yung parang journey ng buhay ni Jose. Tama po ba? Yun na kaya yung beginning ng buhay ni Jose para maging maganda sa palagay niyo. <laughs> Naging maganda po ba? Hindi. Kasi, imbis na, ano yun, yung mga kapatid ni Jose matuwa, pero lalo silang, ano yun, napuot daw eh, napuot. Tapos, ano bang puso nila? Ikaw ba ay papanginoon sa amin? Ikaw ba ay magahari sa amin? Di ba? Ito yung, ano yun, interpretation nila sa puso nila eh, sa isip nila. Kaya sila ay ano yun, napuot kay Jose. And then, di ba, <clears throat> nung time na sila ay nasa nagpapastol, diba po ba? Eh. Si Jose ay ano yun, pumunta doon para magdala ng pagkain para sa kanila eh. Kaya mit niya isang tao eh. Tinanong niya, Nakita niyo ba yung aking mga kapatid? Ah, hindi. Kanina narinig ko yung kanilang usapan. sila raw ay papunta sa dotan eh, dotan. Kaya si Jose ay dala ng pagkain na inihanda ng kanyang ama. Pumunta siya sa dotan para dalhin ito sa kanila. Pero alam niyo, natuwa ba yung kanyang mga kapatid? O mas lalong kinapuotan si Jose mas lalo siyang kinapotan eh. Di ba? Mas lalo siyang ano yun? Kinainisan ng kanyang mga kapatid. Imbis na ano yun, dapat matawa, de ba? Pero sa puso nila, ano ba kasi yung interpretation nila sa panaginip ni Jose? Ah, sigurado siya ay papanginuan sa atin. Siya ay mag sa atin. Kaya mula, mula sa oras na yon, anong gawa ba na ginawa nila kay Jose? Kinapuotan, kinainisan, tapos pinagplanuhan nila para patayin, di ba? Si Jose. Kaya di ba? <clears throat> sila ay nag-usap eh. Ihulog natin sa ano yon? Ah, patayin natin siya. Patayin natin siya. Hanggang doon, di ba, umabot yung galit, buot sa puso ng mga kapatid niya eh. Patayin natin siya. Kasi siya ay mag sa atin, siya ay papanginoon sa atin, patayin natin siya. Di ba, sobrang napapuot sila eh. Bakit? Kasi sa panaginip, na napanaginip niyo silang. Naintindihan niyo? Pero, Si Ruben, di ba si Ruben na kanilang panganay? Kuya, Awag! wag, natin ano yon, Wag natin siyang ano yon, Patayin. Wag tayong ng dugo sa ating kamay. Tama pa? Wag natin siyang patayin. Kasi at datay time, mayroong balon, di ba? Ihulog natin na lang siya sa balon. Naintin na yun? Ihulog natin sa balon. Tapos yung kanyang damit na sari-saring, di ba? Kulay. Kinuha nila eh. Hulog na lang natin sa balon. Tapos, di ba? ano bang susunod? Habang sila nandun, mayroong paparating na mga smileita eh. Naintindihan nyo? Yung mga ma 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 nyo? Kaya sa oras na yon, lang, habang gusto nilang patayin, ah, sabi ni Juda, Juda, ibenta na lang natin siya. Tama ba? Ibenta na lang natin siya sa mga Ismailita. Kaya, si Jose ay ibinenta bilang alipin, tapos ibinaba sa bahay ni Potipar. Tama ko po ba? Potipar. Kaya alam nyo, habang binabasa ko itong kwento, ano bang panaginip yung ibinigay ng Diyos kay Jose? Maganda, tama po ba? Maganda eh. Pero pagkatapos ng panaginip na ito, nang sinaysay niya itong panaginip sa kanyang mga kapatid, mula sa oras na yon siya ay kinapuotan na eh. Kinapuotan na. mula sa oras na yon nagsimula na yung parang kalbaryo. Naintindihan nyo? Kalbaryo ng buhay ni Jose. Hmm? Hindi ko alam. Sa puso ni Jose, bakit pa ako na <laughs> Kaya, di ba, ano bang nangyari kay Jose? Hinapotan, gustong patayin, iniulog sa balon, i ah? <clears throat> ibinenta, naging alipin. Tapos, ano pa yung pinaka huli? Pinagbintangan. Tama po ba? Pinagbintangan eh. Diba maraming mga nasa PJMP, di ba? Mga napag, sabi nila, napagbintangan. Alam nyo, pinakamasakit. <laughs> Alam niyo kung ano yung pinakamasakit na case ng mga nakukulong? Yung pinag bintangan eh. Napagbintangan na ba kayo? Napagbintangan na ba kayo? Ano bang ano bang pakiramdam niyo? Ano bang puso niyo? Pag kayo napagbintangan, 'Di ba? Na pagbintangan sa kasalanan hindi naman ginawa, 'di ba? <laughs> Kaya 'yun daw yung pinaka ano 'yun, yung pinaka mahirap daw eh, mahirap sa puso ng mga tao eh. Sa puso ng mga uh, nasa BGMP, 'di ba? PDL. Okay lang kung ginawa talaga itong krimen, okay lang. Pero kung napagbintangan, Sobrang hirap, sobrang hirap eh. Kaya alam nyo hanggang doon, si Jose ay umabot eh. Si Jose ay ano Di ba, kung basahin natin yung kwento, si Jose talaga ano yun? <clears throat> siya ay merong takot sa Diyos. Pero siya napagbintangan. Kaya siya ay ipinasok sa bilangguan. <laughs> Huh? Bilang guwan eh. Kalam habang binabasa ko ang kwento na ito, ah, si Jose, nagsimula sa panaginip. Tapos mula noon, dapat maging maganda, di ba? Maging maayos, maging ma maganda yung buhay niya. Pero, sa oras na yon kinapuotan siya, sa oras na 'yon, siya ay hmm, kinainisan. Sa oras na 'yon, pusong patayin. Ganito, ganit ganito, 'di ba? Tumakbo yung tumatakbo yung buhay, yung istorya ng buhay ni Jose. Tama po ba? Pero siyempre, di ba yung pinaka-ending ay Ano po ba yung pinaka-ending? Di ba? pag nanonood po tayo ng movie, ano po bang movie yung pinakamaganda? Ha? Happy? Happy ending. Tama po ba? <laughs> ha? Pag nanonood po kayo ng movie na yung vida, maganda yung nangyari sa kanya sa una, pero sa uli, namatay. <laughs> maganda po ba itong movie? Interesting movie po ba yan? ha Hoy, alam mo ba itong movie? Yung bida sa uli, mamatay. Kung ganun, gusto niyong panoorin? <laughs> Di ba sayang lang yung pera, yung ibabayad niyo? Siguro kung merong director na gagawa ng ganitong movie, siguro next time, wala nang manunood eh. Tama ba? Kasi yung pinakamagandang movie, happy ending. Tama? Happy ending. Kaya, ako rin, naisip ko, after ng kaligtasan ko, merong pag-uusig. Na naranasan niyo po bang usigin? Ah, <clears throat> merong pag-uusig. Noong 2000, 2001, na nag-start po kami ng church construction eh. Dahil sa puso ng lingkod ng Diyos. Kaya, after ng Alcala Church, kasi yung Alcala Church po yung unang local church na naitayo eh. Kaya pinakamatandang, ano yun, pinakamatanda ng uh, local church, yung Alcala. And then sumunod, Bagong sika church. Pero alam niyo, bago ano yan, bago ito may tayo, matindi yung pag-uusig eh. Nung nagsimula kami, nagsimula kami. Ah, pastor, ano bang matinding pag-uusig? Lahat ng kamag-anak ko ay, lahat ng kamag-anak ko doon ay, Ha? Huh? Pati si Myla yata. Kamag-anak ko eh. <laughs> ah, sila na ano yan. Ayaw. Ayaw nila ano yun. Pumayag. May tayo yung church doon eh. Tapos alam nyo, yung, pa, yung brother ng, sis, ng mother ko, di ba sa katapat, nandoon yung bahay ng brother ng uh, brother ng mother ko eh. Tama? <laughs> Parang nalito ako. <laughs> yung brother ng mother ko. <laughs> ah, yung sumunod sa kanya. Alam niyo kung anong sabi niya? Sige, ituloy niyo yan. Na? Hawak yung ano shot yun, shotgun. <laughs> Hawak niya yung shotgun eh. Ako, nasa harap at that time eh. Sabi niya, sige Ituloy niyo yan. Hawak niya yung shotgun eh. Merong, ano yun, mamamatay sa oras na ito. Sabi niya. ha? <laughs> ah, sabi niya Eh, yung, yung father ko naman, di ba? Siya rin, kahit maliit, may tapang din pala. Uh, hawak ng ano yun, uh, alam niyo yung palakol, yung axe, nandiyo na yung palakol. Sige! Magkakamatayan tayo. <laughs> hawak niya yung palakol eh. Pero hindi niya alam ano ba yung hawak nung... <laughs> uh, yung brother ng, sis ng mother ko? Shotgun, naintindi na yun. Shotgun eh. Uh, nasubukan nyo lang tutukan ng shotgun? Si Brother Meldon yata. Uh, tinutukan daw siya ng ano eh, tanke. <laughs> sa susunod, kung hindi ka pa talaga, ano yon mag sa loob ng church. <laughs> Missile na itututok eh, sa'yo. <laughs> Kaya na-experience na ko din eh. Tapos, laging binabato yung church. Tapos, lagi sila, ano yun, nagmumura. Kaya, alam nyo, sa puso ko din, ah, bakit pa kasi, ano yun, nag-start ng ano, <laughs> uh, building construction dito. Akala ko yung mga kamag-anak namin, matutuwa eh. Matutuwa. Matutuwa. Pero lahat sila mula sa araw na yon, lahat sila na yon, naging against sa amin. <laughs> naging against sa amin. Yung tingin nila ay sa aming family, masama eh. <laughs> masama. Kaya after ng ating kaligtasan, ah, ligtas na ako. Kung gano'n, alam niyo kung anong kasunod? Nandoon na yung pag-uusig. <laughs> Naintindihan niyo? Pag-uusig eh. Sino ba yung unang umuusig sa atin? Family. Tama? Family. Kaya basta maraming ganitong mga ano yun? case nangyari. Nung ako yung mag -aasawa. Kasi dapat mag-aasawa ko eh, 2001. Kasi sinabi ng lingkod ng Diyos, si Tu. No ako at that time kasi Pastor Charlie nasa sin sinugo na sa sa Al uh, Alcala. Pastor Robin sinugo na sa Cavite sa Naik. May interpret pag Naik interpretation ay ano yan, yung Naik sa Katansa. Kain, saka satan. <laughs> Yun yung naalala ni Pastor lagi. Ako naman, to, uh, 1999, 1999 eh. Kaya ako rin, naisugo sa kabanatuan with Pastor Kim. Kaya si Unyang at that time ay siguro mga 2 years old, 3 years old. Oh, so Jinan, mga five years old yata? Six years old. <laughs> Basta batang, bata pa eh. Bata pa. Si Unyang, laging iyakin eh, nung bata. <laughs> Kasi alam niyo kung bakit? Kasi pag umalis si Pasuki, masama ni Miu, ako naiwan kasama nila eh. Tinatakot ko lagi, may multo. Kasi <laughs> eh, si Unyang, iyakin. Iyakin nung bata. Kaya... At that time, sila ay bata pa eh. Kano'n? Tumawag si pastor eh. O ikaw, mag-asawa ka na. mag kayo ng sister na ito. kayo nung narinig ko yun? Sino kayong sister? O, konti lang yung sister nun eh, sa church. Nabibilang lang sa daliri. <laughs> maintindi niyo? Kasi noong, noong panahon na yon, yung mga sister ay nabibilang lang sa daliri eh. Kaya madaling maulahan, siguro si Kwan. Siguro si, kung hindi, si ano, baka si Kwan. <laughs> Pero si Kwan, siguro hindi pwede. <laughs> Basta walang pagpipilian nung panahon namin. <laughs> walang pagpipilian. Tingnan niyo sa picture. Naintindihan niyo? Makikita lang talaga. Ilang sister lang. Huh? Sister, sister floor. Sorry to say, ah. Uh. Huwag <laughs> ka nang banggitin. <laughs> Kasi naka-Facebook live, baka mapakinggan. Pag narinig yung pangalan ng isang sister, alam niyo yung mga mission school, gustong tumalon sa jeep, eh. <laughs> <laughs> Gusto nito sa jeep. Ay, hindi ko na sabihin. Andito pala. <laughs> Nasa Zoom daw. Baka. <laughs> kaya anyway, mga sister noon, talagang bilang na bilang lang eh. Pero siyempre, sino kaya sa mga sister na ito? <laughs> Kasabi ni Pastor na, makipagkita ka sa sister. Kaya, Hinuhulahan ko eh, sino kayang sister yon? Sana itong sister. <laughs> Di ba? Kaya nung dumating ako sa Enimol yata yun eh, Enimol. <laughs> kabanatuan. Kasi nasa kabanatuan ako eh. Ah, Sister Grace. <laughs> <laughs> sister Grace pala. Kaya hindi na ako namili. <laughs> anyway, siya, Sister Grace. Kaya kumain kami ng, ano yan, ng special food. Yung, alam um, ano yan, yung adobong pusit. <laughs> pa smile ko, sabi niya, Uy, may sa ngipin mo. <laughs> kasi di ba yung adobong pusit, may team di ba yung sabaw <laughs> yung sauce? <sos. laughs> kaya yung yung labi ko din may team <laughs> kaya anyway uh, nagpa siya eh sister, magpatoto nga <laughs> kaya nagpatoto siya ng kaligtasan hmm? kung paano siya naligtas Ako eh, nagpatotoo ng kaligtasan eh. Kasi wala naman ako, ibang pwede ipatotoo, di ba? <laughs> wala namang magandang bagay na sa akin eh, kundi yung kaligtasan lang eh. Kaya nagpatotoo ako ng kaligtasan. Kaya okay na, naiintindihan n'yo. Okay na eh, sinagot na. Ako. <laughs> Kaya, ah pastor, okay na po. Okay na? Sige, kung gano'n. Kayong dalawa, mamanikan. Ipaalam nyo sa parents niya. <laughs> Ipaalam nyo sa parents niya eh. Kaya alam nyo, at that time, siyempre, masaya. Naintindihan nyo? Masaya eh. Kaya pumunta kami sa bahay nila. E, Taman-taman, nandun yung family. <laughs> yung father, mother. <laughs> Kaya kaming dalawa ay pumasok eh sa uh, bahay. Nung una, masaya pa eh. Yung family niya. Tapos sabi nila, sino yan? <laughs> sino daw <yun? laughs> Sino yan? Sabi ng si Grace, si, si, boyfriend ko po. huwag <laughs> kayong, kayong, ano ah, walang boyfriend, boyfriend dito sa church. <laughs> Parang sabi lang, <laughs> ah, matagal na kami magkakilala, mga three years. Na three years? <laughs> kaya sabi, bakit kaya nandito? Tapos sabi, ah, nandito po kami para mamanhikan, sabi ko eh. Kasi sila talagang nasyak, nagulat. Tapos yung father niya, biglang lumabas sa pumunta ng kitchen eh. Akala ko magtitimpla ng coffee. Akala <laughs> ko maghanda ng kopi. Pero alam niyo, pagbalik niya, nakita ko yung mata niya, parang, parang demonyo. <laughs> Tapos may hawak na ano Kitchen knife. Naintindihan niyo? Ganito kahaba eh. Ganito kahaba. Tapos sabi niya, ulit nga, ano yung sinabi mo? <laughs> Hindi na ako nakapagsalita. <laughs> eh? Nung oras na yon, sabi niya, ulit nga kung anong sinabi mo. Sabi niya, gusto mo matay? Sabay tutok ng kutsilyo, gusto mo bang mamatay? Kayo, gusto niyong mamatay? Hindi po, gusto ko pa mag-asawa. <laughs> Bakit hindi ko gusto mamatay? Gusto ko mag-asawa eh. Kaya nung oras na yun, hindi ko alam eh. Talagang parang namani jumbong katawan ko. Ay <laughs> namani yung buong katawan ko eh. Tapos yung uncle niya, binuhat ako eh, palabas. Oo, oh, totoo, binuhat niya ako, palabas. Ay, umalis ka na, mamatay ka dito. Sabi niya. Nawala na ako sa sarili ko at that time. <laughs> Nawala ako sa sarili ko eh. Kaya binuwat niya ako tapos sabi niya, alis ka na, mamatay ka dito. Hindi yun nagbibiro. <laughs> Kaya alam niyo mula noon, nagsimula na yung ano yun, kalbaryo. <laughs> nagsimula na yung kalbaryo eh. Sister Grace, ikinulong nila eh. Sa, sa kwarto, ikinulong siya mga three months? four months? kinulong siya sa kwarto eh hmm? tapos eh yung bintana nila yung may bakal na rehas parang bilangguan <laughs> kinulong siya doon mga 4 months ba? 3 months ganyan eh mga ilang buwan kinulong siya eh kaya nung time na yun sobrang ako ano yan nahirapan yung puso ko <sighs> ang hirap naman pala mag-asawa akala ko kung umoke -okay na siya okay na sa akin tuloy na yung kasal. <laughs> Pero si Pastor, balik ka uli. Hindi ko maintindihan. <laughs> Kahit ganon, sabi ng lingkod ng Diyos, balik ka uli sa bahay nila. Kaya ako at Pastor Bernard, at that time siya ay bata pa eh. Ako, Pastor Bernard. Hmm? Lagi kong isinasama eh. Para may witness, siyempre. <laughs> Pero alam niyo, sa gate pa lang, alam niyo kung anong naririnig ko, Gusto mo ba talagang mamatay? Gusto mo ba talagang mamatay? Hauwi na naman ako sa church. Susunod na naman, balik ka uli. Siyempre, babalik naman uli. Tapos ano bang naririnig ko? Gusto mo ba mamatay talaga? Kanyan. Kaya alam niyo, ang hirap ng puso ko at that time eh. Sabi ni Pasunam, kalimutan mo na ang pag-aasawa. Sabi niya eh. Ang sakit no? <laughs> gusto niya yan? Gusto niyo? Mga sister, gusto niyo? Kalimutan niyo na ang pag-aasawa. Gusto niyo ba? Gusto niyo na sa manang tingin. <laughs> Pero sinabi ni Pasunam, kalimutan mo na mula ngayon yung pag-aasawa. Sabi niya, kasunod, ma ka lang sa pangaral ng ibanghelyo. Kaya, siyempre, sa una, hindi na tayo mag-asawa. Baka <laughs> maging Apostol Pablo. Pero alam niya pagkalipas ng ilang panahon, noon merong event eh, gawain sa Thailand. Sa Thailand eh. Si Pastor ay pupunta ng Thailand noon. Nung yung church ay nasa Bahay Toro pa eh. Bahay Toro. Sabi ni Pastor Nam, Uy, itakda mo na yung kasal mo. Sabi niya, itakda mo na yung kasal. Hey, at that time, hindi pa okay, di ba? Yung family. ha <laughs> huh? Against talaga sa church. Pero sabi ni Paso, itakda mo na yung kasal mo. Pagbalik ko, dapat. Nakatakda na. <laughs> dapat mangyari na yung kasal. Kaya bumalik ulit kami sa bahay. Siyempre, maraming kwento, no? Hindi na pwedeng ikwento lahat mo yung oras. <laughs> Parang sa una, pumayag eh. Sige, ganito tayo. Papayag kami na mapakasawa mo yung anak ko, anak namin sa isang kondisyon. Eh, hey, kondisyon. Ano kayang kondisyon? Sabi niya, magbitiw ka sa pagiging pastor mo dyan sa church niyo. Yun yung sabi niya eh. Kung gano'n, mapapangasawa mo yung anak namin. Sabi niya. <laughs> Ang hirap ng kondisyon, no? Kaya anong gagawin niyo? Kung kayo nasa kalagayan ko, Sabi, sige, sang condition, kung gusto mo mapangasawa 'yung anak namin, magbitiw ka bilang pastor sa inyong church. Ano gagawin nyo? Ano gagawin nyo? <laughs> Kaya sa puso ko. Ano'ng mahalaga? Ano bang mas mahalaga? Ano bang mas mahalaga? Sa loob ng puso ko, ano bang mas mahalaga? Ha? Pag-aasawa rin, mahalaga. Tama po ba? Pero, at that time, sa loob ng puso ko, ay, ano bang, ano bang mas mahalaga? Hindi ba ako ay biniyaan ng Diyos na maging tagapangaral ng Ibanghelyo? Kung ganun, ano kaya ang pipiliin ko? <laughs> Ano'y piliin niyo? May dalawang pagpipilian pa, no? Sa puso ko, ah, oh, hindi. Ito ay binigay ng Diyos na bihaya sa buhay ko. Yung tagapangaral ng ibanghelyo, meron bang mas mahalaga? Sige, kahit hindi mag-asawa. Sa puso ko. Pero hindi pwedeng ano yun, itapon. Naintindihan yong Yung biyaya na ibinigay ng Diyos na tagapangaral ng ibang eh. May mas mahalaga po ba doon? Pero yung mga sister, pag narinig, uy, mag-asawa ka sa pastor, ayoko po, ayoko pa. Parang hindi ko alam kung ano bang pinang didirian nyo. <laughs> Ano po ba yung pinakamagandang buhay dito sa mundo? Anong pinakamagandang trabaho dito sa mundo? Ha? Tagapang aral. Amen? Oh, napipilitan kayo, ha? Di ba, aral? Kaya habang tinitingnan ko yung buhay ni Pastor, kahit, hmm? kahit sino yung kausap niya, laging ano yon. ipinapatotoo, mula sa nadengge, na accident na COVID, tapos ibanghelyo eh. Naintindihan niyo? Ibanghelyo. Tapos yung patotoo niya nowadays ay yung Deuteronomy chapter 22, di ba? Verse 6 and 7. Yung ibinigay ng lingkod ng Diyos na pag nasumpungan mo yung humahalimhim na inahin. Wag mo siyang kukunin, di ba? Kundi ang makukuha mo ay yung inakay o yung itlog. Tama po? Kaya, ah, inahin na buhay. Ito pala yung pinaka ano yan? Malagay. Kaya sa loob ng puso ko, ah, hindi pwede. Kung ako hindi magiging tagapangaral ng Ebanghelyo, ano bang maging buhay ko? Sa palagay niyo, na, napangasawa ko, Sister Grace, pero ako, nabuhay na hindi nagtagapangaral ng Ebanghelyo. Walaan niyo kung anong magiging buhay namin. Ha? Sigurado, pagkalipas sa ilang panahon, hiwalay na kami. <laughs> tama po ba? Hindi, tama. Oh, sigurado, ganito yung mangyayari. Kaya sa loob ng puso ko, ah, oh, ako, di ba, pinihayaan ng Diyos na tagapangaral. Paano, pa, paano ba itapon itong buhay na ito na ibinigay ng Diyos? O ako tagapangaral, ibig sabihin, nandoon ba ang lahat o wala? Sa palagay niya po, nandoon lahat o wala? Di ba bilang tagapangaral ng Ibanghelyo, Nandoon inilagay ng Diyos lahat eh. Amen? Nandoon inilagay ng Diyos lahat eh. Asawa, anak, lahat. Doon inilagay ng Diyos. Amen po ba? Mag-asawa mag kayo ng tagapangaral na ibang ha? Mga sister. Amen? <laughs> Anong gusto niyo mapag <laughs> tagapagkita ng malaking pera. Tama po ba? Kung malaki ng malaking sweldo, kikitain ng asawa ko. Ha? May sasakyan, may magandang bahay. Ha? Every month, papalit-palit ng cellphone. Tapos laging kakain ng ano yun, kakain sa restaurant. Yun ba yung sa palagay nyo? Papagpalang buhay? <laughs> O kahit may kahirapan, kahit may problema. Huh? <clears throat> pero, nangaral na ibanghelyo. Tapos mga kaluluwa, naliligtas. Hindi ba ito yung pinaka? Mapagpalang buhay sa harap ng Diyos? Mga sister, amen? Sabi niya, ba't pa mga sister, brother, din, tanongin niyo. May <laughs> mga brother. <laughs> Yung mga brother, kung kayo maging taga-pangaral ng Ebanghelyo, maganda hindi? Wahin yeah. ang boses ng mga brother. <laughs> yung mga brother pala ay mga single. No? Kung kayo maging taga-pangaral ng Ebanghelyo, maganda hindi? Yeah. Ah, sobrang ganda eh. Ha? Pupunta sa Mindoro. Hmm? Kasakay ng barko doon, mga ngaral. Di ba nung nakaraan, alam nyo yung mga estudyante doon? Yung pinakamatanda, 71 years old eh. Pinakamatandang student nila <laughs> sa Grace College. 71 years old. Pero alam nyo, habang kami nandoon, habang si Paso nangaral, so, oh, sobrang saya eh. Maraming hmm? tao tapos nakikinig ng salita, sila rin masaya. Kaya alam nyo meron pang second batch, kaya by May ata, November. Gagawin daw doon three days eh, three days. Uh, anyway, uh, dito po sa <coughs> kwento na binasa natin ngayong umaga, para tingnan po natin. Sa so Genesis chapter 50 verse 15. At nang makita ng mga kapatid ni Jose na ang kanilang amay namatay, ay kanilang sinabi, Marahil si Jose ay mapupuot sa atin at lubos na gagantihin sa atin ang buong kasamaan na ating ginawa sa kaniya. At ipinasabi nila kay Jose, iniutos ng iyong ama, bago na matay na sinasabi, Ganito, sasabihin ninyo kay Jose, ipatawad mo, isinasamo ko sa inyo, ngayon, ang pagsalangsang na inyong mga kapatid at ang kanilang kasalanan at ngayon ay aming isinasamo sa inyo na ipatawad mo ang pagsalangsang ng mga lingkod ng Diyos ng inyong ama at si Jose ay umiyak ng kanilang salitain sa kaniya. Kaya dito po sa Genesis chapter 50, narinig ni Jose kung ano yung sinabi nila eh. Pero alam niyo po kung anong, kung anong reaction ni Jose. Di ba verse 17? Sa pinakalas, sabi dito, at si Jose ay umiyak ng kanilang salitain sa kanya. Oh, umiyak daw si Jose ng kanilang salitain sa kanya. Ano po ba yung sinabi nila? Ah, Jose, ipatawad mo ang aming mga pagsalangsang, ang aming mga kasamaan. Hindi po ba dapat matuwa si Jose? Ah, sila pala ay merong humble heart. Naintindihan nyo? Ah, sila pala ay nagsisisi. Pero nung salitay nila itong bagay kay Jose, ano daw po? Umiyak si Jose. Umiyak si Jose. Ah, nalungkot si Jose. Umiyak siya. Bakit po kaya? Ano bang sabi ng mga kapatid niya? Kayo si, ipatawad mo ang aming mga kasalanan, kasamaan. Aming mga pagsalangsang. Di ba ito po yung sinabi nila? Bakit po kaya ganito sila natatakot? Nag-aalala. Alam po niyo si Satanas, meron siyang ano yun eh, meron patibong. Alam niyo yung Patibong. Trap. Trap. Nakakita na po ba kayo ng trap? Minsan, na, nahulog ba kayo sa patibong? <laughs> Di ba? Maraming, maraming patibong. Naintindihan nyo? Na Alam nyo naman kung ano yung patibong, no? Yung trap. Pag kayo na trap, maganda po ba? Hindi. Alam nyo, si Satanas, ano po ba yung patibong niya sa ating buhay? Duda. Naintindihan nyo, duda. Saka, pag-aalin langan eh. Pag-aalin langan. Ano daw po? Duda. Doubt. Naintindihan? Tapos, pag-aalin langan. Voice. Di ba? Pag-aalin langan. Duda. 'Di ba? Sa mag-asawa, ito rin pinaka-importante. Naintindihan nyo? Sa mag -asawa. Kung merong duda, pag aalinlangan langan, alam nyo, mahirap mag with your partner. <laughs> ha? Dapat yung mga single, ha? Pag kayo nag-asawa, alisin nyo yung duda, tapos pag-aalinlangan sa puso niyo. Amen? Siyempre, hindi lang sa mag-asawa, naiintindihan nyo? Sa business, sa company din. Kung kayo may duda sa inyong mga empleyado, di ba? May pag-aalinlangan. Lalo na sa ating church, na nyo? Lalo na sa ating buhay. Kung tayo may duda sa church, sa mga lingkod ng Diyos, Alam niyo kung saan galing yung duda? sa kayong pag-aalinlangan? Ibang puso eh. Naintindihan niyo? Ibang puso sa Diyos. Amen? Ako rin madalas na ah, nadadaya eh ng ganong kaisipan. Ah, nagdududa. Totoo ba? Sabi ng Diyos, kung ka, sa lupa yung ituturo ko sa'yo, ikaw ay aking pagpapalain. Nung una, may duda ako eh, sa puso ko. <laughs> totoo ba, pagpapalain yung buhay ko? Ako ah, kung ako pumasok sa mission school, totoo ba, pagpapalain yung buhay ko? Meron akong duda. Naintindihan niya ako, pag-aalinlangan sa puso ko eh. Kaya nung ako nasa mission school, isang araw, sabi ni Pastor na, bakit may yung mukha mo? Siyempre, maitim na naman yung mukha ko. <laughs> si Pastor, hindi niya maalam, may naman talaga yung mukha ko. <laughs> Kasi ako rin probinsyano eh. Taga liblib -lib na lugar ng bagong sikat. <laughs> Pero sabi niya, bakit maitim yung mukha mo? Sito, bakit maitim yung mukha mo? Alam niyo kung ba't maitim yung mukha ko? Kasi yung puso ko ay madilim eh. <laughs> madilim yung puso ko eh. Bakit? May duda ako eh. Tapos pag-aalin langan sa puso ko. Sabi niya, bakit madilim yung mukha mo? Ibig sabihin, madilim yung puso mo. Ah, Pastor, nag-aalala po ako eh sa family ko. Kung ako pumasok ng missionary school, paano po maubuhay yung nani at tatay ko? Matanda na sila. Hindi ba ako kailangan magtrabaho para sa kanila? Sabi <laughs> ni Pastor Nam sa akin ay, sa palagay mo may magagawa ka ba? <laughs> Sabi niya. sa palagay mo may magagawa ka pa para sa kanila? Kung ikaw ay tutulong sa iyong family, kung ganun, sa palagay mo ang Diyos tutulong? Ah, meron pala akong duda sa gabay ng Diyos. Ah, meron pala akong duda sa pangako ng Diyos. Kung sinabi ng Diyos, pagpapalain ko, pagpapalain kita. Pagpapalain ko ang iyong buong bayan, Kung ganoon, tutuparin po ba ng Diyos o hindi? Tutuparin ng Diyos. Kaya naligtas yung father ko, mother ko, sister ko, brother ko, Maraming ano leon relatives na tanggap ng kaligtasan Tapos habang ako nasa loob ng iglesia, nakita ko naman talaga eh, kung paano ang Diyos ay nagprotekta sa family ko eh. Hanggang sa huling hininga ng buhay nila dito sa mundo eh. eh yung mga kapatid ni Jose, eh, sa puso nila, may duda eh. Kaya sila natatakot. Hmm? Bakit? Isip nila, naku, patay tayo, lagot tayo ngayon. Siguradong tayo ay hmm, ni Jose. Dahil sa ginawa natin sa kanya. Pero alam nyo, ano bang importante? Dapat i-cross-check nila eh. Alam nyo cross-check, di ba? Cross-check. Parang ganun ba? <laughs> Cross-check. O, dapat, ano yan? Alamin nila muna eh, ng malinaw. Naintindihan nyo? Di ba, madalas sabi ni Pastor Nam, double-check dapat. Hmm? Ano mang ginagawa natin, dapat, kailangan ng double-check. Dalawang check. check. <laughs> Kanina, yung mga technical no hindi nag double check walang walang mic sa walang isang mic <laughs> eh? yung technical kung <laughs> technical team mula 9 am tapos hanggang 8 am pa yata sila nagano eh nagse-setup <laughs> tapos oras ng Hymnal song, walang mic. Nag-double check, hindi? Yung technical, nag-double check ba sila, hindi? Di ba kung hindi sigurado, ay, kailangan pala i-double check. Isa pa, tingnan, tingnan mo nga kung may mic doon. Kung gano'n, mangyari ba yung kanina o hindi? Pag nag-double check. Sa isip lang nila, merong mic doon, merong mic doon. <laughs> sa isip lang nila yun eh. Pero kung ito ay double check nila, ay wala pa lang mic. Buti na lang, nag double check, di ba? <sighs> kung inisip, kung... Naniwala tayo sa isip natin na meron, sigurado meron doon. Pero kung nag double check, mangyayari po hindi hindi, hindi mangyari. Kaya madalas, di ba, <clears throat> sa ating event, yung lingkod ng Diyos laging nagpapaalala. Dapat laging i-check nyo, laging i-double check. Hmm? Hindi lang isang beses, dalawa, tatlo. Paulit-ulit. Kasi sigurado, meron tayong makakalimutan eh. Tama ba? <laughs> Kasi ang isip natin ay hindi, ano yan? hindi talaga tama eh. Naintindihan niyo po ba? Kaisipan natin ay tama po ba? Hmm? Ah, siguro galit si Pastor sa akin ngayon. Eh, siguro galit si Samonim sa akin ngayon. Bakit? Nung ako bumati, hindi siya nag-smile. Di ba madalas ganito isip niyo? <laughs> tama, hindi tama. Kasi ako rin, minsan ganun. <laughs> Oh, ako tapos hindi ako pinansin? Kaya sa isip nyo, ah, siguro galit sa akin ngayon. Huh? Ako madalas, nadadaya ng na isip ko eh. Uy, sito, punta ka dito sa satik. Kinakaban ako bigla eh. So, ano bang problema ko? Ano bang <laughs> ano nangyari? Ha? Eh? Tapos pagdating ko, naka-smile naman si Ay, dito tayo. Ga Ah, mali pala yung isip ko lagi. <laughs> lagi akong dinadaya ng kaisipan ko eh. Lagi akong nabibiktima ng kaisipan ko kahit hindi naman totoo. Amin po ba? Si Jose po ba ay napopot? Si Jose po ba ay gagantihan sila? No. Ano bang nasa puso ni Jose? Tingnan po natin ha sa verse 19. At sinabi ni Jose sa kanila, huwag kayong matakot sapagkat nasa kalagayan ba ako ng Diyos? At tungkol sa inyo ay inyong ipinalagay na kasamaan laban sa akin. Ngunit ipinalagay ng Diyos na kabutihan upang mangyari ang gaya ng sa araw na ito. Nailigtas ang buhay ng maraming tao. Nakita niyo po ba kung ano ba pinagkaiba ng kaisipan nila sa kaisipan ni Jose, sa puso ni Jose? Nasa isip nila, naku tayo, gagantihan ni Jose, lagot na tayo. Sigurado tayo ay kapopotan niya. Kaya natatakot sila. As may, merong duda eh, may duda eh. Dapat i-cross-check muna, ito ba ang puso ni Jose talaga? Ah, oh, hindi ba? Mula nung si Jose ay nanaginip. Ano ba yung panaginip na yon? Tungkol saan ba itong panaginip? Di ba dapat, nila. Hmm? dinobol check nila eh. Kung ganun, hindi sila madadaya ng kaisipan nila eh. Tama po ba? Kaya ano bang sabi ni Jose sa verse 20? At tungkol sa inyo ay inyong ipinalagay na kasamaan laban sa akin. Ngunit ipinalagay ng Diyos na kabutihan upang mangyari ang gaya sa araw na ito, na iligtas ang buhay ng maraming tao. Para sa kanila daw, ipinalagay nila itong kasamaan laban sa kanya eh. Pero para kay Jose, kasamaan po ba o kabutihan? Ha? Kabutihan. Ah, hindi pala ito ay kasamaan. Wala pa lang dahilan para matakot. Wala pa lang dahilan para mag-alala. Ah, si Jose pala ay isinugo ng Diyos para iligtas daw ang marami. Amen? Diba? Yung mga tao habang nanonood ng The Passion of Christ, alam niyo kung anong nangyayari sa puso nila? Sinisisi nila yung sarili nila eh. <laughs> dahil sa akin, si Jesus na walang sala, dahil sa akin, kaya siya ngayon nagdurusa. Pero, si Jesus, kumusta po ba? No. Ito ay kalooban ng Ama na sa akin para kayong lahat ay iligtas sa inyong mga kasalanan. Kaya kahit isang beses, hindi ibinuka ni Jesus yung bibig po niya eh. Tama po ba? Tapos ano bang pinakasigaw niya? Naganap na. Di ba? Naganap na eh. Kung gano'n, lahat ng iniisip ng mga tao, Di ba? Dapat mawala na eh. Naintindihan niyo po ba? Mawala na yung takot. Mawala na yung pag-aalinlangan, pagdududa. Ah, finish na pala. Ah, lahat ng aking mga kasalanan pala ay tinapos na ng ating Panginoong Heso Kristo. Eh. Amen? May duda po ba kayo doon? Meron po ba kayong pag-aalinlangan doon? Sigurado po ba kayo? Amen. Pero maraming tao hanggang ngayon, natatakot pa rin eh. Kaya ano bang ugali nila sa harapan ng Diyos? Ay, naku, patay tayo ngayon. Panginoon, ipatawad mo ang aming mga kasalanan. Patawarin, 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 patawarin. Eh? Pero ano bang sabi ng Panginoon? Uy, huwag ka nang mag-alala eh. Ngayon, tingnan po natin sa Hebrew. Hebrews chapter 10, tingnan po natin. Hebrews chapter 10. Uh, verse 17 po. Sabi po dito, at ang kanilang mga kasalanan at ang kanilang mga kasama na hindi ko na aalalahanin pa. Ano daw po sabi niyang Panginoon? At ang kanilang mga kasalanan at ang kanilang mga kasama na hindi ko na aalalahanin pa. Kung ganun, meron bang dahilan para tayo magduda dito? O mag-alinlangan? Ah, ang Panginoong Diyos pala mismo ang nagsabi na ang aking kasalanan at kasamaan na hindi na niya aalalahanin pa. Kung gano'n, ngayon ako pala ay matuwid na, sakdal na, banal na, magpakailan man. Amen? Kung gano'n, may duda po ba kayo doon? I-check nyo ulit. I-cross-check nyo. Naintindihan nyo? Double-check nyo. True Bible. Ha? Kaya kung tingnan natin ang Bible, ah, oo nga pala. Tama pala. Lahat ng aking kasalanan ay ipinatawad na pala ng ating Panginoong Heso Kristo. Eh, minsan, magpakailanman. Amen? Kung gano'n, matatakot pa ba, ba tayo? Mag-aalala pa ba? Sarap ng Diyos? O magpapasalamat? Pasalamat eh. Pero ano ba ugali ng mga kapatid ni Jose? Natatakot, nag-aalala, nag-iisip, kahit hindi naman totoo. Pero sa puso ni Jose, ito ay kabutihan. Ha? Para iligtas ang marami. Kaya huwag ninyong sisihin ang inyong sarili. Huwag kayong mapuot sa inyong sarili. Amen po ba? Kaya dito, 'di ba, sa kwento na ito, yung puso nila ay iba sa puso ni Jose. Kaya dahil dito, meros silang duda pag-aalinlangan sa puso nila eh. Kaya natatakot. Hmm? 'Di ba dapat matuwa sila? Yes, buhay na tayo. Buhay na tayo. Yes, ngayon, ligtas na tayo dahil kay Jose. Kaya ganun din tayo sa ating puso. Kung merong duda, pag-aalinlangan, sigurado tayo madalas. Hmm? Natatakot. Yeah. Nangangamba. Kung ganun, di ba katulad ng sinabi ni Pastor, basahin niyo ulit, Biblia. <laughs> di ba? Kung gano, ano bang sinasabi ng Biblia? Ah, ito pa lang, ito pa katotohanan eh. Kaya ba diba, sabi ng John 14:6. anong sabi ni Jesus? I am the way, the truth, and the life. Amen? Ah, ang kaisipan ko pala ay, hindi totoo. Kung, ang totoo ay, ang salita ng Diyos. Kaya anyway, ah, sana tayo rin po ay, Mabuhay na pares sa puso ng Panginoon eh. Kung gano'n, mawala yung duda, pag-alilangan. Uh, ngayon po ay uh, oras na hanggang dito lang po. Manalangin po tayo para tapusin natin. Uh, Panginoong Diyos, nagpapasalamat po kami sa araw po na ito, ibinigay niyo sa amin itong mahalagang Sunday service. Kahit na wala yung lingkod ninyo, nagpapasalamat po kami dahil sa Puso ng lahat ng mga kapatiran na merong ganitong salita na naglilid sa kanilang puso. Kaya sila rin po ay continuously maaten at nakikinig ng ganitong mahal na uh, salita po ninyo. Kung kami po ay mabuhay na merong ganitong tiwala, merong ganitong pananampalataya sa salita ng Panginoon, kung ganun maawala yung duda at pag-aalinlangan sa loob ng puso po namin. Pero bakit mamadalas ba kami po ay nagkakaroon ng ganitong duda, pag-aalinlangan? Hindi dahil sa ang pangako, hindi dahil sa ang salita ay hindi totoo. Ang salita ay katotohanan. Ang pangako ninyo ay katotohanan. Pero dahil madalas kami po ay dinadaya ng aming kaisipan. Kaya ang kaisipan namin ay mukhang totoo, katulad ng mga kapatid ni Jose. Bakit ba sila natatakot? Bakit ba sila nag-aalala? sa harapan ni Jose. Hindi dahil sa kasama ang ginawa nila, kundi dahil sa ang puso nila ay iba sa puso ni Jose. Dahil sila ay namubuhay na naniniwala lang sa kanilang sarili kaisipan. Kaya ganito lang sila, nag-aalala at natatakot. Kami rin po sa aming buhay, bilang ligtas. Kung kami merong ganitong pananampalataya sa inyong salita, sa inyong pangako, sa mga lingkod ng Diyos sa Iglesia, kung ganoon kami rin po ay mabubuhay na matitikman yung ganitong dakilang kilos ninyo na inihanda sa buhay po namin. Si Jose rin po ay sinugo sa lupay ng Egypto dahil sa pitong taong kagutom para iligtas ang buhay ng marami. Kaya nagpapasalamat kami sa Panginoong Heso Kristo na sinugo ninyo sa mundo na ito para iligtas kami Panginoong Diyos mula sa kapahamakan. Kaya itong kaligtasan, na ay pinagkaloob ninyo sa amin, talaga ito po ay pinapasalamatan namin sa inyong harapan. Pagpalain niyo po yung gawain namin na ngayon ay nangyari sa Korea, yung pag ng lingkod ng Diyos kasama ng mag-asawang bishop na dito sa Pilipinas, sila rin po ay makatanggap ng ganitong uh, mahalagang ibanghelyo, uh, Panginoong Diyos. Lahat ng mga gawain ng aming iglesia, nawa lahat ng mga kapatiran, magkaroon ng ganitong isang puso, para gawin itong kalooban po ninyo, itong pangaral ng Ibanghelyo dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya sa araw po na ito, binabalik namin ng lahat ng papuri at kaluwalhatian at kami po'y nanalangin sa dakilang pangalan ng aming Panginoong Yesus sa tagapagligtas. Amen. Maraming pong salamat sa inyo.